Dan Poctano pitcher sa PPOI Snell Pisa runner po second so out. Pitcher kawanap on track Celestine Isaac. Pitcher kawanap kayo na po shock ka dito. Saway Poki. Saway mau karena Floriao ang team PPOI. Karyawan na po kawanap. Pitcher na lalat. At dito saway mau karena Floriao strike kayo ang PPOI. No out, runner po second. Pitcher kawanap beta na dito. Sniper saway Poki. Saway mau karena Paul. Wow, Sniper set pal ala po first. Nagpok tayo sa Celestine. Now going up. Gordon Ismail. Kayo na buhat ito. Saway Poki. Paul Riao. Strike go. Runner po first, second, so out. Kaya mo buhat ito. Strike Riao. Karata Riao. Celestine. Kaya sige po shock na mga ating Celestine. Back! Ano sa nagtakpat sa walang karatalang. Save. Goal. Save for second. Full base on PPOI. No out. Nagpok tayo. Gordon Ezekiel. Kawanap. Kevin Ganet. Kayo na po. Kaway. Ayan! Narama. Ananay manuni. Ismama. Kim nhau ya luôn. Lấy bọc. Chỉ đi mấy đâu. Ini. Maaf naman termasuk lang ang master mo. Ellen Steve. Yang kuan. Ang sasi Bumer, Philip Proprotial, Moman Kamatong Puna, Wiwiya Urano, sasi ang set, kaparading sasi, safety, panwar sasi, kutipila, na isasi sa ribu, accident ang payang parata, sasi ang set, aware, tama sasi ang set, parading sasi, sasi ang solilang, so ang kabal Bumer, portamo. Ang committee, mamalaw the set siriman na upoyo nila po kanwa mga kaset palilay manun kilapatama ko na sasinggan sa waskin Plebo. Tangan dulu. Plebo. Sama ako. Wala. Tapos yung kumasing po na teachers pula po namomot masih dalaw tas nanasasin kiligla matong masih sa dalaw tas kila maman sok
Pipirino po Pia Sukway, Pumasi ang Garza, Perez ang Pumasi. Kapalin, Tok Menanway, Lapore mga Lapogan. Blue, yellow. Play ball. Third dapat kita out, sekian out, karena 3-2 out, 2 out on PPOI. Dan block time out, Kevin Garrett, runner for first second, 2 out. Kayo mo po kawalan of shock at dito, kayo sa wapaking. Sawa mo, karanta Paul Miao. Kariyaw na po sa shock, nawawa dito kayo po kakang kabak, karena third sa top. Dito po third, karanta out silo on PPOI. Ay mga sa hanggang kawalan na lasing ko ba? Kopa ng Kaisu, Bumakang Kopa ng Kaisu. Sabon, Kulukul Asak Limao, Asak Limao, PPOI, Kulukul Asak Pao, Asak Pao, Asak Limao, Asak Pao, Sabon. Ano me? Bentok sa ating Sabon, Secret John. Kawanong muli Secret John. Gary Jonas. Picture Ronald. Mayroon po siya dito sa pula sa wapagi. Strike, karata strike liyaw. Wala ang Sabon. Kariyaw po siya dito sa pula. Back away po picture. Yes, yes, wala safe for first. Nagpagkain mo, Kirionis, kawanag mo rin Derek, kayawan ni Alex. So out, run up po first. Katsarala lahat. Ayaw po, kawanag. So, katanawawa. Pero sa wapagi. Sa wamaw, karakag po riyaw. Kaya ko ang Sabon. Riyaw mo po kawanag. So, katanawawa. Kaya lapaklan. Bihir kalapita. First base of Susuk. Tapper karakag. Okay. On team yellow. Nagpag tayo mo. Johnny Alex. Last box man, kayo ni Alex Mipok, out kayo ang Sabon, kayo na po, kawanap shock na wawad na gunit. Katang dyan, suway po ka, strike, strike niya, kayo ang Sabon, nariyaw na po sa shock, at kayo na back, dito na back, nil, four, tato. Pia sipit ang first one, at second, sipit ang third, save, second, save. Out there ang Sabon. Out there ang Sabon. Runner for second, third. Bentok Taino. Ray Jones. Ayun na po. Kawanap. Shock na wawagi ka trade lang. Suwa Toki. Suwa Mao. Karakapor niya ang trade. Kariyaw na po sa tanong sa Shock dito. Trade sa Suwa Toki. Silu. Huwag Silu. Silu na po kawan ng pitcher. Katang trade. Suwa Toki. Strike. Karakapor. Last mo katang ng Shock dito trade. Bakilan. Hirta na nawawa. Shortstop, berarti bagaimana? Second sa bago, second. Biar sketch sa marangan niya. Sepon.
2 out ang Sabon. Runner po third ang Pocano. Boss Herman. 2 out, runner po third. Kayo na po kawanap. Pitcher cutter. Nawawala na po po sa bakit. Hindi rin. Left po po na dapat. Nabo. Sapon, kanila rapapok po. Naman ko pa ng paisu. Rakatingin ka tangaw para ka waktaklan. Score na muna. Sapon, ut, kologol, ter, isang wanaw. PPOY, kologol, ter, isang pow. Napalap, mango. Garaman puro rat salty last. Ay mo na. Sasil minim na pa ako pa ng paisu. PPOY na pakilas na rako pa. Nantok tayo mo. Marino Sano. Kayo na po sok. At ito marino ka ng pak. PPOY na. Grab. Grab you pa. Marino ka. Stripit surface. Alas sa kan. Sa stripit. Ayan. Safe footer. Then Pocano, MJ, Kawan up, down. Pitcher Kawan up, MJ Kawan up. Kayo na po siya, kapit MJ, Pirtila, ayan. Ma'am, narino ketchup, so Pirta na po. Pocano, down. No out, runner on second, Kawan up kicks. Pitcher, Kawan up. Datar kayo na po atin tahan sa wapok sa wamaw, karata Poriaw ang PPOY, pitcher sa wanon up. Datar karyaw na po atin to. Flat, karata Sinuweo. Fort Sinu. Kapang na po sa kasinuksaw atin to. Sa wamaw karata to ng Sepan. Ala po first. Then Pocano kips, Jack, Kawan up, Westcott, Manolo. Kayo na po siya, dito kips kila kita ng back, Kanaway na po ng third second. Left check, Hasan Wanaw ni Hasan Wanaw. No out, runner for first second. Then Puck in PPOY, Westcott, Panualo, Kawanap mo rin Westcott. Derek, no out, runner on first second. Pitcher on up, kayo na po atin daw, Westcott katanggang, sawa Pucky, sawa mga karata Poriaw. Poriaw na po shock na Westcott katanggang, Puck, Pirta na wawan. Pirta break Pucky, pressure break Pucky. Airball, karataton, mararas ang third. Pitcher, Putawad keeps yung carrier, pula second. Yeah, good base. One Pocano, Derek, Jesse, no out, good base. Isip mo na, Michael. Napulok. Kayo na po siya kandidat, Derek sa Wabuki. Dari ako na po siya na wawandigat, Derek. Nakita na, playing ka, pitcher, rapper, one out ng PPO. Then Pocano, June Lawrence, kawan up, Haripisa. Full pace, one out. Pitcher on up. Kayo na po siya, dito. Strike, para ta strike niyaw. Pole, ang tune.
Real na pasok na wawati ka chip na back hit ka na wawatid atang third profit dapat buhang ang PPOI. Two base, two out. Reset mo na. Kerry! Kerry! Bastala, bastala. Snyder Pisa. Bastala! Ayaw na po, katang sak dito. Nel, strike, karat go. Sawa mo, karat ang Poryaw. Poryaw, strike go ang PPOI. Ayaw na po, sak dito. Snyder, sawa po king. Karat ang Portsino. Kasi mo na po, sak dito. Nel, strike, karat ang Poryaw. Full base, full down. Headset mo na, Mango. Last na po kakonap, pitcher cutter, Snyder, walk up back. Second place, cutter, good down. Sa ka Team PPOI taga Team Sapon. Bukan nakat. Last out ka pala kung sa Santo Sanso ka kapula ng